So ito ngayon guys yung Goblin DL150. Goblin. Wow. Yan ang kanyang i-fill natin yung lights. 250 by 17 yung harap ng gulong. Makikita nyo medyo madumi kasi full stock na siya dito. So ayan, para siyang DL150. By 17 ulit. Naka-rear disc brake din. Nakikita nyo naman kung bag siya ulit. LED na siya. LED. Yan yung kanyang exhaust. Rear disc brake. Goblin DL150. Front disc brake. Yan lang guys, hindi pa siya Euro 3. Papansin nyo guys, wala siyang clutch cable kasi naputol yata, wala talaga pag deliver.